Anak ko pa ang napilian. Paglingin niyas ako, din ako niya madilian. Kay una pa lang, ikaw binalutan na po namin refrigeration. Ito po. Wala kasing ganito eh. Binalutan na namin hanggang doon sa dulo. Tapos tatapa namin yung hindi makita yung wire pa. Hindi yan na mag-moist. Wow! Ito na po yung finished product. Standard and good quality. Napakalinis po tingnan po mga aircon. Wow! Additional work, sunog ang outlet, sunog ang plug, yung wire sunog, for replacement of outlet and plug. Meron. Yun. Ma'am, okay na ma'am. May supply na. Kapitan natin ng bagong plug. Ito, plug. Ano ba eh?